morning po sa ating lahat. Welcome to the Contemporary Tagalog Bible Reading. Ako po si Silver. Ang misyon ko po ay magbasa ng Biblia araw-araw na kasama kayo upang maging bahagi ang salita ng Diyos sa ating buhay. Episode 255 na po. Patuloy po nating alamin ang mga nasusulat tungkol sa ating Panginoon. Samahan niyo muli ako at kapit-pisig tayo as we continue the journey to finish the Bible in a year. Itutuloy na po natin ang mga kwento at ang mga dokumentadong propesya ni Propeta Esayas. Tara na at basahin na po natin ang dalawa pang chapters, ang chapter 10 and 11. Nakakaawa kayong mga gumagawa ng mga di makatarungang kautusan na umaapi sa mga mahihirap kong mamamayan at nagkakait ng katarungan sa kanila. Sa pamamagitan ng mga kautosang iyon, kinukuha ninyo ang mga ari-arian ng mga byuda at mga ulila. Ano ang gagawin nyo sa araw ng pagpaparusa sa inyo? Ano ang gagawin nyo pagdating ng panganib mula sa malayo? Kanino kayo hihingi ng tulong? At saan ninyo itatago ang mga kayamanan ninyo? Walang matitira sa inyo. Mabibihag o mamamatay kayo. Pero ang galit ng Panginoon ay hindi pa mapapawi. Nakahanda na rin siyang magparusa sa inyo. Sinabi ng Panginoon, nakakaawa ang mga taga-Assyria. Sila ang gagamitin kong pamalo para parusahan ang mga kinamumuhian ko. Uutusan ko silang salakayin ang bansang hindi makadiyos at kinapuputan ko para wasakin ito at tapak-tapakan na parang putik sa lansangan. At samsamin ang lahat ng kani-kanilang ari-arian. Pero hindi malalaman ng hari ng Assyria na ginagamit lang siya ng Panginoon. Akala niya ay basta na lang siyang mangwawasak ng maraming bansa. Buong pagmamalaki niyang sinabi, ang mga commander ng mga sundalo ko ay parang mga hari. Anong pagkakaiba ng Carchemish at Kalno, ng Arpad at Hamat, at ng Damascus at Samaria? Silang lahat ay pare-pareho kong winasak. Pinarusahan ko ang mga bansang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan na mas marami pa kaysa sa mga Diyos-Diyosan sa Jerusalem at Samaria. Winasak ko na ang Samaria at ang mga Diyos-Diyosan nito. Ganyan din ang gagawin ko sa Jerusalem at sa mga Diyos-Diyosan nito. Pero ito ang sinabi ng Panginoon na mangyayari kapag natapos na niya ang gagawin niya laban sa bundok ng Zion at sa Jerusalem. Parurusahan ko ang hari ng Assyria dahil sa kanyang pagmamataas at pagmamalaki, sapagkat sinasabi niya, nagawa ko ito dahil sa sarili kong lakas at karunungan. Tinalo ko ang maraming bansa at sinamsam ang kanilang mga kayamanan. Para akong toro, tinalo ko ang kanilang mga hari. Kinuha ko ang mga kayamanan ng mga bansa na parabang nangunguha lang ako ng itlog sa mga pugad na iniwan ng inahin. Walang pakpak na pumapagaspas o huni na narinig. Maari bang magmalaki ang palakol o ang lagari sa gumagamit sa kanya? Mabubuhat ba ng pamalo ang may hawak sa kanya? Kaya magpapadala ang Panginoong makapangyarihan ng sakit na magpapahina sa malulusog na sundalo ng Assyria. Susunugin ng Panginoon ang mga kayamanan niya sa naglalagablab na apoy. Ang Panginoon na siyang ilaw at banal ng Diyos ng Israel ay magiging tulad ng naglalagablab na apoy na susunog sa mga matitinik niyang halaman sa loob ng isang araw lang. Kung paanong sinisira ng sakit ang katawan ng tao, sisirain din ng Panginoon ang mga kagubatan at mga bukid ng hari ng Assyria. Iilan lang ang matitirang puno sa kanyang kagubatan. Mabibilang ito kahit ng batang paslit. Darating ang araw na ang natitirang Israelitang lahi ni Jacob ay hindi na magtitiwala sa Assyria na nagpahirap sa kanila. Magtitiwala na sila sa Panginoon, ang banal na Diyos ng Israel. Magbabalik loob sila sa makapangyarihang Diyos. Kahit nakasindami ng buhangin sa tabing dagat ang mga Israelita, iilan lang ang makakabalik. Nakatakda na ang parusang nararapat para sa buong Israel at tiyak na gagawin ito ng Panginoong Diyos na makapangyarihan. Kaya sinabi ng Panginoong Diyos na makapangyarihan, kayong mga mamamayan ko na naninirahan sa Zion, huwag kayong matakot sa mga taga-Assyria kahit na pinahihirapan nila kayo katulad ng ginawa sa inyo ng mga Ehipsyo. Sapagkat hindi magtatagal
at mawawala na ang galit ko sa inyo at sa kanila ko naman ito ibubuhos hanggang sa mamatay sila. Parurusahan ko sila katulad ng ginawa ko sa mga taga-Midian sa bato ng Oreb at sa mga Ehipsyo na nilunod ko sila sa dagat. Sa araw na iyon, palalayain ko kayo mula sa kapangyarihan ng Assyria para kayong natanggalan ng mabigat na pasanin sa mga balikat nyo at mga pamatok na nagpapabigat sa leeg ninyo. Lalaya kayo mula sa kapangyarihan nila dahil magiging makapangyarihan kayo. Nilusob ng Assyria ang Ayat. Doon sila dumaan sa Migron at iniwan nila sa Mikmash ang mga dala nila. Dumaan sila sa Tawiran at doon natulog sa Giba. Natakot ang mga tigarama at tumakas ang mga mamamayan ng Gibya na bayan ni Haring Saul. Sumigaw kayong mga taga-Galim, narinig kayong mga taga-Laish at kayong mga kawawang taga-Anatot. Tumakas na ang mga mamamayan ng Madmena at Gebim. Sa araw na ito, darating ang mga taga-Assyria sa Nob at sesenya sila na salakayin ang bundok ng Jerusalem, ang bundok ng Sion. Makinig kayo, ang Panginoong makapangyarihan ang wawasak sa mga taga-Assyria sa pamamagitan ng kahanga-hanga niyang kapangyarihan na parang pumuputol ng mga sanga sa puno. Ibabagsak niya ang mga mapagmataas katulad ng pagputol ng matataas na punong kahoy. Pababagsakin niya sila katulad ng pagputol ng mga puno sa kagubatan sa pamamagitan ng palakol. Silang mga katulad ng puno sa Lebanon ay pababagsakin ng makapangyarihang Diyos. Ang maharlikang angkan ni David ay parang punong pinutol. Pero kung papaanong ang tuod ay nagkakaroon ng usbong, darating din ang isang bagong hari mula sa angkan ni David. Mananatili sa kanya ang espiritu ng Panginoon at magbibigay ito sa kanya ng karunungan, pangunawa, kakayahan, sa pagplano, kapangyarihan, kaalaman at takot sa Panginoon. Magiging kagalakan niya ang pagsunod sa Panginoon. Hindi siya mamumuno at hahatol batay lang sa kanyang nakita o narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga mahihirap at ipagtatanggol ang kanilang mga karapatan. Sa pamamagitan ng kanyang salita, parurusahan niya ang mga tao sa mundo at mamamatay ang masasamang tao. Paiiralin niya ang katarungan at katapatan. Ito ang magiging pinakasinturon niya. Magiging lubos ang kapayapaan sa kanyang pag-ahari. Ang asong lobo ay maninirahan kasama ng tupa. Mahihigang magkakasama ang kambing at leopardo. Magsasama ang guya at batang leon. At ang mag-aalaga sa kanila ay mga batang paslit. Magkakasamang kakain ng baka at mga oso. At ang mga anak nila ay magkakatabing hihiga. Ang leon ay kakain ng dayami na gaya ng baka. Kahit maglaro ang mga paslit sa tabi ng lungga ng makamandag na ahas, o kahit na isuot nila ang kamay nila sa lungga nito, hindi sila mapapahamak. Walang mamiminsala o gigiba sa Zion, ang banal kong bundok, sapagkat magiging laganap sa buong mundo ang pagkilala sa Panginoon katulad ng karagatan na puno ng tubig. Darating ang araw na isisilang ang bagong hari mula sa lahi ni David na magsisilbing hudyat sa mga bansa para magtipon sila. Magtitipon sila sa kanya at magiging maluwalhati ang lugar na tinitirhan niya. Sa araw na iyon, muling gagamitin ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan para pauwiin ang mga natitira sa mga mamamayan niya na dinalang bihag sa Assyria, Ehipto, Patros, Ethiopia, Elam, Babylonia, Hamat at iba pang malalayong lugar. Itataas ng Panginoon ang isang bandila para ipakita sa mga bansa na tinitipon na niya ang mga mamamayan ng Israel at Juda mula sa iba't ibang dako ng mundo. Mawawala na ang inggit ng Israel sa Juda at ang galit ng Juda sa Israel. Magkasama silang lulusob sa mga Filisteo sa kanluran. Lulusubin din nila ang mga bansa sa silangan at sasamsamin ang mga ari-arian ng mga ito. Sasakupin nila ang Edom at Moab at ang mga Amonita ay magpapasakop din sa kanila. Patutuyuin ng Panginoon ang dagat ng Ehipto at
paiihipin ang mainit na hangin sa ilog ng Euphrates para maging pitong maliliit na daluyan ng tubig na matatawid ng taong naglalakad. Kung paanong may malapad na daan na dinaanan ng mga mamamayan ng Israel nung umalis sila sa Ehipto, meron ding malapad na daan para sa mga natitira niyang mga mamamayan sa Assyria. Patuloy pa rin po tayo sa pangalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto at tatapusin na natin ang chapter 12 sa araw na ito. Babasahin natin ang verses 11 to 21. Para akong hangal sa aking pagmamalaki, pero kayo na rin ang nagtulak sa akin para gawin ito. Dapat sana'y pinuri ninyo ako sa mga nagpapanggap na mga apostol, pero hindi ninyo ito ginawa. Kahit na wala akong maipagmamalaki sa aking sarili, hindi naman ako nahuhuli sa mga taong yan na magagaling daw na mga apostol. Pinatunayan ko sa inyo na ako'y tunay na apostol sa pamamagitan ng mga himala, kababalaghan at iba pang mga kamangha-manghang gawain. Kung ano ang ginawa ko riyan sa inyo, ganun din ang ginawa ko sa ibang mga iglesia, maliban na lamang sa hindi ko paghingi ng tulong sa inyo. Kung sa inyo'y isa itong pagkakamali, patawarin sana ninyo ako. Handa na ako ngayong dumalaw sa inyo sa ikatlong pagkakataon. At tulad ng dati, hindi ako hihingi ng tulong sa inyo dahil kayo ang gusto ko at hindi ang inyong ari-arian. Para ko kayong mga anak, di ba't ang mga magulang ang nag-iipon para sa kanilang mga anak at hindi ang mga anak para sa mga magulang? Ang totoo, ikaliligaya kong gugulin ang lahat at ialay pati ang aking sarili para sa inyo. Ngunit bakit katiting lang ang isinusukli ninyo sa sobra-sobrang pagmamahal ko sa inyo? Sumasang-ayon kayo na hindi nga ako naging pabigat sa inyo, pero may nagsasabi pa rin na nilinlang ko kayo at dinaya sa ibang paraan. Pero paano? Alam naman ninyong hindi ako nagsamantala sa inyo sa pamamagitan ng mga kapatid na pinapunta ko riyan. Noong pinapunta ko sa inyo si Tito, kasama ang isang kapatid, nagsamantala ba ako? Nagsamantala ba siya sa inyo? Hindi, sapagkat iisang espiritu ang aming sinusunod at iisa ang aming layunin. Baka sa simula pa, iniisip na ninyo na wala kaming ginawa kundi ipagtanggol ang aming sarili. Aba, hindi. Sa presensya ng Diyos at bilang mga Kristiyano, sinasabi namin sa inyo, mga minamahal, na lahat ng aming ginagawa ay para sa ikatitibay ng inyong pananampalataya. Nag-aalala ako na baka pagdating ko riyan ay makita ko kayong iba sa aking inaasahan at makita rin ninyo akong iba sa inyong inaasahan. Baka madatnan ko kayong nag-aaway-away, nag-iinggitan, nagkakagalit, nagmamaramot, nagsisiraan, nagchichismisan, nagpapayabangan at nagkakagulo. Nag-aalala ako na baka pagdating ko riyan ay ipahiya ako ng aking Diyos sa inyong harapan. At baka maging malungkot ako dahil marami sa inyo ang nagkasala na hanggang ngayon ay hindi pa nagsisisi sa kanilang kalaswaan, sexual na immoralidad at kahalayan. Bukas matatapos na natin ang pangalawang sulat ni Pablo sa mga Korinto, kaya abangan! Sa pagwawakas ng episode sa araw na ito, sa Kawikaan, nasa chapter 23 pa rin po tayo. At ngayon naman, ang babasahin natin ay verses 6 to 8. Huwag kang kumain o matakam sa pagkain na inihanda ng taong puripot, kahit ito ay masarap. Sapagkat ang taong ganyan, bawat subo mo'y binabantayan. Sasabihin niya, sige, kumain ka pa. Ngunit hindi pala ganoon ang nasa isip niya. Kaya lahat ng kinain mo ay isusuka mo at ang mga papuri mo sa kanya ay mababaliwala. Muli na naman po nating natapos ang isa pang bahagi ng Biblia na nagbibigay ng karunungan at kaliwanagan upang maging mas malinaw ang ating pangunawa at gabay ng direksyon ng ating paglalakbay sa buhay sa kasalukuyan. Kung meron po kayong mga katanungan, prayer request, or encouragement, i-private message nyo lang po ako. Salamat po muli. Ako po si Silver, sa pahintulog po ng ating Diyos na makapangyarihan. Magkikita muli tayo dito bukas at sana'y samahan niyo ako. Bye!